Cabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa One Seafood House dito sa Angeles City, Pampanga. So ito yung pinag-uusapang murang unlimited seafood at sanggipsal na for only 279 guys. Open ng One Seafood House sa Angeles City branch nila is from 10 AM until 10 PM guys. Kung hindi nyo alam puntahan to guys, so sasamahan ko kayo paano puntahan, turo sa inyo yung pinaka landmark. So mag-start tayo sa may Angeles City. Yung Cabalen, yung pinaka starting point natin papunta sa One Seafood House is itong Holy Rosary Church or yung simbahan Marapul. So diretso lang tayo guys, papuntang SM Talabastagan. Along Santo Rosario Street lang naman siya guys. So ito yung daan niya. So ito yung pinaka Holy Angel University. So diretso lang tayo guys hanggang marating natin yung Carmelite Monastery dito sa Angeles City, Pampanga. Madali lang naman siyang puntahan guys. So malapit na malapit lang. Kung galing kayo sa may Astro Park, so sakay kayo ng jeep doon, and then baba kayo sa may rotonda, sakay kayo ng mga jeep na kulay yellow, Pampang at Talabastagan. Yun Cabalen, ito na yung Carmelite Monastery dito sa Angeles City, Pampanga. So bago kayo makarating doon sa may rotonda, sa may papuntang San Fernando, so makikita mo na itong One Seafood House dito sa Angeles City, Pampanga. Yun Cabalen, nandito na tayo ulit sa One Seafood House, Angeles City branch. So ang dali lang naman yung puntahan. So magmula nga dun sa Holy Rosary Church, yung tinatawag natin Pisambang Maragol guys, diretso lang kayo. So lalagpasan nyo yung Holy Angel University, malapit na lang siya guys. Pupuntahan nyo na itong One Seafood House, and then syempre tapat siya ng Carmelite Monastery. Sa lahat ng gusto mag-commute guys, galing ng Mabalacat at Angeles, so sakay kayo sa may Astro guys, pa Angeles, and then baba kayo sa may rotonda, sakay naman kayo ng mga Villa Pampang or yung Pampang Talabastagan na jeep na kulay yellow guys. So dadaan naman siya dito sa One Seafood House. And then syempre Cabalen, sa mga galing naman ng San Fernando, so pwede kayong sumakay ng jeep from San Fernando hanggang SM Talabastagan guys. And then mula sa SM Talabastagan, pwede rin kayo sumakay ng mga jeep na kulay yellow pa Angeles City, Pampanga. So samahan nyo ako guys, mag-start naman tayo sa SM Talabastagan. Yung Cabalen, bali yan, dito naman tayo sa SM City Talabastagan sa lahat ng mga gagaling ng pa San Fernando guys. So pwede kayo sumakay ng jeep hanggang dito sa SM Talabastagan, and then magmula dito guys, pwede kayong sumakay ulit ng pa Angeles para diretso naman sa mismong One Seafood House. Nasa mismong daan lang naman siya sa harapan ng Carmelite Monastery. So papakita ko sa inyo yung daan guys. Yun Cabalen, sa lahat ng magko-commute is dadaan naman dito yung pinaka-jeep, and then sa lahat ng may private car and then may service. So kakaliwa kayo dito guys, huwag tayong diretso doon. So ito na yung papunta rin sa Holy Rosary Church sa may Angeles City, o yung tinatawag natin Pisambang Maragol. And then diretso lang guys hanggang papuntahan natin yung Carmelite Monastery na siyang pinaka-landmark talaga ng One Seafood House, Angeles City branch. Ito na yung Carmelite Monastery. Check natin. Ayan siya guys, Carmelite Monastery. And then suglang tayo ng konti. Eto na guys, yung pinag-uusapang 279 unlimited seafood
And then SAMGYUPSAL syempre. May mga kasamang putaheng Pinoy. So one seafood house, seafoods buffet and Asian cuisines. Eat and cook all you can, unlimited. Yun Cabalen, nandito na tayo ulit sa One Seafood House sa Angeles City branch. So yung pinaka location niya guys dito sa Santo Rosario Street, Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. So nasa tapat siya mismo ng Carmelite Monastery guys. So hindi kayo maliligaw kasi may pinaka landmark niya is madali lamang siya. Yung Cabalen, kung hindi nyo siya ma-search sa Waze or sa may Google Map, pwede nyo i-search itong Carmelite Monastery para mapuntahan tong One Seafood House. So open sila 10 AM hanggang 10 PM. So yung Cabalen, nandito na nga tayo sa pinakaloob ng One Seafood House sa Angeles City branch. Kung makikita nyo sa pinakalikod ko guys, yan nga no, seafood buffet and Asian cuisine. Eat and cook all you can guys. Unlimited seafoods, SAMGYUPSAL and then Pinoy dishes. Yun Cabalen, bago ang grand opening, itutur ko muna kayo dito sa One Seafood House. So makikita nyo guys, open area itong One Seafood House sa Angeles City branch nila. So almost nasa 20 branches na sila sa buong Pilipinas guys. So nag-start siya sa Visayas and then Mindanao. So ngayon, ito siya guys, unang-una dito sa Luzon. So maswerte tayo guys dito sa Pampanga. Meron tayong ganitong unlimited seafood and SAMGYUPSAL and then mga putaheng Pinoy guys. And then makikita nyo, ito yung pinaka buffet area nila. So kamukhaan ng mga buffet na kainan dito sa Pampanga guys. May mga plates sa ilalim. So kuha na lang kayo. And then ito, iikot na lang kayo dyan guys. And then syempre sa pinakalamesa nyo, ito na yung pinakalutuan. So dito na kayo luluto para sa mga unlimited seafoods and SAMGYUPSAL natin guys. For nga mag grand opening itong One Seafood House dito sa Angeles City branch nila is nag-post tayo ng December 3. So nasa 13,000 shares na guys. So napakaraming mga Kapampangan na gustong pumunta at tikman yung 279 unlimited seafood, SAMGYUPSAL and then syempre mga putaheng Pinoy dito sa One Seafood House. So ito na mga Cabalen, 15 minutes na lang mag-grand opening na itong One Seafood House dito sa Angeles City, Pampanga. Kung makikita nyo guys, ayan, napakaraming waiting dito sa labas. So yung iba is nagpa-lista na sila para makaupo. So for sure is maraming dadayong mga Kapampangan dito sa One Seafood House. For only 279 guys, unlimited buffet and then Asian cuisine, unlimited SAMGYUPSAL, unlimited seafoods and putaheng Pinoy. So ayan guys, napakarami ng tao ngayon dito sa One Seafood House. So kagandahan niya is al fresco dining siya. Ayan siya, open area. Then check natin yung offer nilang foods. Ayan guys, may mga vegetables, mga salad, I think talong. Ayan, may mga pipino, may mga kimchi. And then syempre may pakuan. Ito, saging.
Yes, hi. Good morning mga Cabalen. Ito po si Carl. Ako po yung Head Operations ng Juan Seafood House and we'd like to personally invite you sa opening po dito sa ating kauna-unahang Juan Seafood House sa Luzon. Ito po yung nasa Angeles City, Pampanga. Okay, so gusto po namin of course ipatikim sa inyo at sa libu-libong Kapampangan at kalapit na bayan or probinsya yung of course yung putaheng Cebuano. Okay? At hindi lang po namin ililimit sa putaheng Cebuano, of course yung putaheng Kapampangan din po. Pinaka hina-highlight namin yung seafoods, yung shrimps, yung may seafoods in Cajun at marami pa po. Okay, so kinumbine na namin lahat. May SAMGYUPSAL ka na, may putaheng Pinoy ka pa, meron ka pang seafoods, all in one for just only 279 per head. No hidden charges, no time limit. So yun Cabalen, kakatapos lang natin magluto. So ito na yung ino-offer ng Juan Seafood House Angeles City branch. So ito guys, unlimited buffet and then unlimited seafood, unlimited SAMGY guys for only 279 pesos. And then guys, no, sa 4 to 9 years old guys is 50% off. Sa 3 feet and below naman is free sila. Sa mga PWD and senior citizen, 20% off po sila guys. Yun Cabalen, inulit ko, open si Juan Seafood House Angeles City branch ng 10 AM until 10 PM. So ito yung makikita nyo sa buffet nila guys. So may pansit gisado, may seafood marinara, may Bicol Express, lechon kawali, tilapia. And then syempre sa seafoods nila, nag-offer sila ng yung ipon natin, and then syempre may kasama na siyang sanggipsal. And then may scallops. And then guys, no, nagluluto rin sila seafood Cajun. And then syempre Cabalen, hindi mawawala dyan yung lumpia, minatamis na saging, and then may Korean salad I think, and then to pipino, and then may pakwan, ensaladang talong, and then yung kimchi. Yun Cabalen, kakatapos lang natin kumain. So for only 279 pesos, sulit at manyaman syempre guys. Ayan, kung makikita nyo, naubos natin yung kinuha nating foods, and then syempre yung seafoods. Yun guys, so kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng 10 AM until 10 PM.
Alam ko yung lunch is may cut-off sila 2:30. And then yung sa dinner naman may cut-off sila ng 9:30. So yung dinner guys, start siya ng 4 PM hanggang 10 PM. And then yung lunch naman, start sila ng 10 AM until 3 PM. Inuulit ko pala yung pinaka-location niya dito sa Santo Rosario Street, Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. So nasa mismong tapat siya ng Carmelite Monastery. Kung hindi nyo siya ma-Waze or mag-Google, pwedeng yung i-Google yung mismong Carmelite Monastery guys para mapuntahan nyo itong Juan Seafood House Angeles City branch. Sulit na sulit for only 279. Unlimited buffet, unlimited seafoods, unlimited SAMGY, and then plus putaheng Pinoy. Sulit at manyaman. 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 Yun nga pala, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, no, i-share nyo na itong video to para malaman ng mga ibang kabalen natin dyan yung murang unlimited seafood, SAMGY, and then syempre plus buffet for only 279 pesos. And syempre guys, share na natin sa mga katabing probinsya natin. So ito yung pinakaunang branch nila dito sa Luzon. Sa Mindanao and Visayas guys, meron na silang 19 branches. So ito na yung pinaka 28 branches nila dito sa Pampanga guys. So luckily meron tayong Juan Seafood House dito sa Angeles City, Pampanga. And then guys, no, open pala sila for franchise itong Juan Seafood House. Until our next vlog, peace out.